1 minute to go. Hey. Hi. Hi, Astayans. Samoya Bikatiyas. Ano ta Astayans sa Cebu? Astayans. This is Edo's Flag. 15 taon na po sa YouTube. Andito tayo sa Alumni. Yan ang dati nating building, Kabagdan building. Yeah. We're about to witness the once in a lifetime offering of Batch 2000. The fun run. Ayan, dito tayo sa Trillanes Hall pupunta. Ito yung mga... ito na. Dito na tayo shortcut. Asa na kaya yung mga bibili ng singlet? Pwede pang magbakal. Ay, baka pala siya. Dito pala sa Batch 2000. Ito na siya. Mga tatak mo. The Grand Alumni Homecoming on March 8 to 2025. This is a prelude to a one-day activity that will happen next week. But for now, we'll have a fun rally sponsored by Batch 2000. High school. Solong bus lang dahil si Mama. Anong bus ka, Ma? Ano po, 2011. Oy! Ano yan? Recent lang. Ini Batch 2000. Kami Batch 88. Kami po, 2011. Robin? Robin pang maray. Kulang po ang katatangi. Welcome sa Alumni Office, May. Ayun po. Nag-aaral po ng kung ano po. Soon to be ay ma-improve na yata ito. Ililipat na. Andito na tayo sa Trillanes Hall para witness ang Batch 2000 sa pagmana sa kanilang fun run. Hi, Doc! Hello. Ayan po. Ay, mabisa ka. Ano yung pinaka-ever busy na Ma'am Don? Nag-online. Hello po. Si Marco. Hello po. Ay! 88 po ako! 88! 2006 na. Elementary pa lang sinta ng high school kami. Pero ma'am, di ko madalagan, ma'am. Hindi ka po padalaga. Maano lang ka, maargar ka. Fast 5 na, pero andyan pa rin po ang... Madami talaga mag-enjoy ngayon sa fun. So, ang route natin ay from BISCAST to USI. Dead balik dito sa Liboto. Yan lang po kanila. Mga 3K lang po siya. Pero magsisimula ang Zumba. Madali na. Ito na yata ang scene natin. Ayun, scene. This is the BISCAST. Ayan o. 5:30 na. Hindi pa nagsisimula. Kaya dito muna tayo. Manonood tayo dito. Ano kayo nangyayari? Represented by the team manager. Awesome, guys. Bat 69 in the house. President mo, Sir Bernie. Asin si Sir Harding. Yan. Campo. Sir Ricardo. Nag-stick to sa kailan? Iyon po ba stick yan? Front o back? Front. Front na tayo. Front. 6:05. Ito na po kami. Ayan. Simula na mag-assemble yung mga participants. System. BISCAST. Request all the runners, 14 minutes past 6. Ayan na po ang organizer Batch 2000.
Okay na po. our neon rally. Ayan. Sige. Hello! Hi! Ayan. Sige, habang kayo ay papunta dito sa Student Center, I'd like to acknowledge our college president, Dr. Alex H. Navarroza. He is here kanina pa. He's here with us. Salamat, sir. I know you're very busy, but you took time to be here with us. So, sir, we acknowledge your presence, sir. And of course, our VP for Academic Affairs and my sister, Diana Sirigin. She's here. And of course, our alumni president, Sir Bernardo Prila, together with his Alumni Association board members or board of directors. They are here with us. Maraming salamat. And of course, our faculty members, the faculty members of BISCAST, and non-teaching personnel. Ayan. Maraming salamat po. Hindi na namin kayo may isa-isa. Pero we really thank your presence and your support. Ayan. Sige. So, ang nandito pa lang sa loob ay yung mga taga-Labhay. Mukhang mas excited na taga-Labhay. Basta Labhay, mas matibay. Dahil, basta Labhay, pinakamatibay. Ayan. Sige. So, ayan. And of course, siyempre, ang mga abala ngayong gabi, of course, I'd like to acknowledge my batchmates, batch 2000. Ayan, palakpakan naman dyan sa kaway-kaway. Yung raffle tickets. Okay. I-clarify ko lang, the raffle tickets will be drawn on March 8 pa, next Saturday. Okay? So you will have a chance to win great prizes. Okay? So I will no longer, take some time. Introduce ko na ang ating professional Zumba instructor. Ready na ba kayo sayaw? Magpapawis guys? Okay! Sige. So, eto na. Eto na siya. Wait lang. Okay, our Zumba instructor today tonight is none other than Sir Paul Cicilio. Yay! Thank you, sir. Okay. So, ang susunod natin, magsisimulan na tayo sa warm-up. Then, after that, diretso, hanggang hindi pa siguro start yung pag-run, is 1 hour kasi yung Zumba eh. So, sa mga natin. So, are you ready? Okay, so, let's start.
1 minute to go. Hey. Hi. Hi, Asteans. Samoya Bicatrillas. Ano ta Asteans sa Cebu? Asteans. Hi! Okay, 1 minute. 1 minute to go. Ngayon, Farman, sponsored by Batch 2000 High School Department. Good luck! Walang maliligaw, sabi ni Ma'am Dawn. Ayan po, ang route. Again, ang route. USI. Siyempre, Hakog. Okay. College, Liboto. Sino na yung kahawak ng smoke? Anton, ready? Okay, 10. Sid! Ay, sorry. 5. Dito kami sa bandang huli. Hello! Maglalakad na. Hello! Ay, Si tatakbo ako Press mamaya. Bernie. Tatakbo ako mamaya. Sige, sir. Tapos, sasakay na ako maya-maya lang po. Kasi uuwi na. Ayan. Andito na po kami sa labas ng Turn right na kami. BISCAST. Turn right. Ayan. Mano-mano talaga.